Hi guys. So, dito tayo ngayon sa isang stasyon dito sa Kyoto. Nagkamali tayo ng sakay. Imbis na pa Kyoto dapat, pa Kyoto station sa sasakyan natin. Iba yung way, ibang platform na sasakyan natin. Ipaalis na yung train. Kaya sabi ko, tara na. Pero wala namang bayad kasi pwedeng, parang pwede ka pumawid sa kabilang side naman nang hindi ka magta-tap out. Kaya, well, yung oras lang ang nasayang. Kasi narating yung train ng 3:58. Eh, ano pa lang? 3:47 pa lang. So, 11 minutes pa. So, magpahinga muna tayo dito. Okay. Sige, po muna tayo dito, guys. Antayin natin yung train. Darating in 10 minutes. Okay, guys. Ito na talaga ang train na sasakyan natin. Bound to Kyoto. Waiting for the bus again. So, hindi naman, hindi tayo nawala. Yung train lang. Pero yung sa bus, based sa Google Maps, tama naman tayo. Mas less walk kasi pag ito yung ruta natin. Kumpara pag nag-Kihan line tayo, mahaba yung lalakaran. Ito kasi 10 minutes lang pag Kihan line. Mag-ano tayo, parang 20 minutes na walk. So, ito na lang tayo. So, 2 minutes before the bus arrives. The bus is here, guys! Alright, another bus ride here in Kyoto. Ito na guys, yung Higashiyama. Doon kami bumaba sa may bus station doon banda. Tapos lalakad lang, tapos tatawid tayo dito. Sa street na yan. Going to Higashiyama. So makikita na natin dyan yung old street ng Kyoto. So, makita nyo ba, oh, ang dami yung mga naka-kimono. Antayin lang natin ang pagtawid natin. Hindi na kami guys nag-temple, yung Kiyomizudera temple. Kasi hapon na. Baka hindi na kami mag-picture ng maayos dun sa ano, sa dito sa Higashiyama streets. Kaya inabort na muna namin yun. That's something to come back here in Kyoto. Next year, yeah. So let's go. Ang cute itong mga lalaking to, oh, mga naka-kimono. Oh. So this is the way. Ooh, that's it. Kasi ayan na siya, oh. That's the temple. Ano ang temple yan? Ano ang pagoda yan? That's the pagoda that is... Ano ang pangalan yan? I forgot the name of that pagoda. But that's kind of famous pagoda. Kita niyo, ang dami mga nakakimono pa rin. So dito talaga marami nakakimono. So ayan na siya. Astig pala, no? Wow. Wow. Guys, ito na ang Kokanji Pagoda. So mag-ikot-ikot lang tayo ngayon dito sa Higashiyama District. So lakad tayo dito. Wow. Mga ceramic, oh. May battery. Ay, nagka-battery. Sa loob. Kyoto Coffee. Ay, ito na lang kaya.
souvenirs. So, lakad pa tayo. Tara na. Let's keep on walking, guys. So we got our coffee, guys. Kayo na paka nagki-crave sa kape. Buti na lang nakakita tayo ng ano dito, Starbucks. So, hindi tayo nakapag-dine-in dahil ang daming tao sa loob. No? Saka, kakaiba yung Starbucks na ito, madilim. Tapos talagang aesthetics niya, very Kyoto talaga. Kaya ang ganda sa loob. Yung nga lang, punong-puno. Kasi konti lang yung seating capacity nila. Tapos madilim. Tapos ang ganda ng, ano, ng mga interior sa loob. May mga parang garden pa siya. Kaya, tingin ko lang worth it yung sitahin itong Starbucks kung mahili kayo sa kape. Maraming alternative yung Arabica. And then may mga local coffee shop din dito na pwede nyo i-try if you want to. So, magkakape lang tayo, tapos tuloy tayo sa pagtutour. So, kape lang tayo, tapos let's walk. Guys, sinan nyo to, oh. Yung pila, ano yun, naka-line up yung mga cherry tree, cherry blossom tree, oh. Cherry tree. Subukan sa private na lang. Oo. Ang ganda dito, guys, pag spring. Tinan nyo, oh, pausbong na, oh. Tapos pala, meron dito mga skinny ito, mga streets na no photography allowed. Or even yung mga bahay. Siguro mga private residence na siya. So, syempre, you have to respect. Pag sinabing bawal or hindi pwede, di appreciate na lang natin ang mga mata. Huwag na natin picturean, di ba? Kasi naman, baka mahuli tayo sa CCTV nila, eh. Hindi tayo makauwi. Sa Monday, work ulit para maka-travel ulit tayo sa susunod na taon. Sa balikan ng Japan, guys. Ang ganda sa street na to, oh. So, hindi na kayo mawala sa Kyoto. Basta sundan nyo lang yung mga tao. At siguro kung marunong kayo mag-Google Maps, hindi kayo mawawala. Kasi kahit mawala kayo, gusto niyo mawala dahil masaya mag-wander around din sa Kyoto. Kaya naman ang ating favorite matcha ice cream. Pwede kayo sumakay ng mga ganyan. Although hindi pa namin natanong kung magkano. Yung mga ganyan, oh. Rorikso. So, tara, lakad pa tayo. Ay, ito yung ano, oh. Itong street yung parang kay, ano, kay Kenshin Himura. Diba? Ganito yung mga Samurai X. Parang ganito yung mga street nila, eh. Mula mga sa Japan tayo. Saka alam mo ba yung scene doon sa Samurai X Kyoto? Kyoto yung ano doon, yung settings nila. Alright, guys. Andito na tayo sa Yasaka Shrine. At ang ganda, may cherry blossom na naman sa loob. Let's go. Oops, may tatawid na bike. Unahin natin siya. Oh, may mga nakakimono. Wow! Yasaka Shrine. Ito naman, orange na. Ang ganda. Yasaka. Cherry blossom, but it's not pink, it's white. Wow! Mukhang mayroon din yung kakaibang character itong Yasaka Shrine, guys.
Oh. Ang dami naman yung lantern. At kagandahan wala siyang bayad. Wala nga ba? Baka meron. Wow. Nice. Guys, super perfect dito talaga pagka ano, pagka spring. Interesting guys, ito sa Akasha Shrine. Meron silang kabel. So parang may mga nakapila and then they will say a prayer. And then they will ring the bell after their prayer. 3 times. Tapos bow. Tapos clap. 2 times. Pray. Guys, this is Maruyama Park. So since the Edo period pala, this park is famous for cherry blossom viewing. Kaya ang dami-daming cherry blossom tree dito. Yun, iba pa pausbong na. So talagang Kyoto ang perfect guys. If you wanna witness the cherry blossom. Usually that's last week of March to first week of April. Kaya kung titingnan nyo itong mga punong to, yan oh. Pa-bloom na yan guys oh. Oh. Siguro mga 2-3 weeks bloom na to. Pink na dito. Grabe, ang ganda. So tinayo talaga to dati ng mga emperors nila for cherry blossom viewing. Tingnan niyo yung punong yun, no? Yung sa dulo. Ang ganda. Nice. Kaso lang super daming tao dito, guys, sa April. Ano, sa Japan ng April talaga. Kaya iniwasan din namin yun na nag-book kami ng ticket kasi ayoko rin talaga ng super daming tao. Kaya papansin niyo, 'di ba? Yung nga sa previous vlog natin, yung sa Don Quixote, umalis tayo pag maraming tao. Allergic kasi ako sa tao, guys. Joke lang. Hindi naman, syempre ayaw mo ng siksikan, di ba? Parang sayang yung oras sa pagpila, ganyan. Pero if you wanna, you know, experience yung cherry blossom, okay lang sa inyo maraming tao, yeah, go ahead. Okay lang, okay din naman yun. Syempre, there's no pain, no gain. Okay, lakad na tayo, papunta dun sa Nishiki Market. Doon tayo mag-i-snack or dinner. Kasi anong alas 6 na ba lang? 5:41 na, so baka mga 6:30 ano na tayo. Punta lang tayo doon via, ano lang, walk lang, hindi na tayo magbabas. Okay? Let's go! Okay guys, we're wandering the street of Kyoto. We're actually looking for Nishiki Market. Pero sabi sa Google Maps, closed daw siya. Pero putahan na lang din natin, baka naman open. Kung hindi, di sa iba tayo kakain. Ganun na naman kadali ang buhay guys. Charot. So lakad na tayo. Going to Nishiki Market. Guys, we'll cross the street and we'll go there. We'll check lang. Yan now ay Hanamikoji Street. Okay, since closed na ang Nishiki Market at 5 p.m, we'll just explore kung anong mapupuntahan namin dito sa Kyoto. So we saw this Hanamikoji Street. So let's just cross the street and see kung anong makikita natin dun. Although hindi pa naman kami gutom, busog pa kami actually dahil sa coffee yata. At sa mga street food kanina. Mochi pero, more. Yeah, kasi mochi, mabigat sa chan yan guys eh. Pero tingnan natin kung may mga kain tayong street food dyan sa Hanamikoji Street. Let's cross the street! Guys, so maganda rin dito oh. Part pa rin to ng Gion District ng Kyoto. Kaya siguro, ano pa rin siya? Old pa rin yung atmosphere dito. Ang ganda pa rin ang mga bahay, mga structures dito. Preserve pa din. So lakad lang tayo further doon and see kung ano makikita natin. Kasi dito hindi na siya walking street kasi yan may mga taxi na, may mga sasakyan na. Parang dapat sa kabila tayong side dito tayo. Ah, parang same din. Ay, may mga kainan na. Tingnan natin magkano set. 2.5. Yan guys, pag gusto nyo kumain ng mga set, yung mga ganyan, 1.9, 2.6, depende sa kakainin nyo. Pero mahal yan. Mahal, no? Kasi kumain kami... Oo, yung kumain kami sa Shirakawa, Goa, tourist area na yun, 1.8 lang. Isang set na. Pero sa, depende kasi sa ano eh, sa laman, yung set. So, ayan, ang ganda guys, oo. Tara, lakad lang tayo.
Okay guys, babalik na tayo ng Kyoto Station. So, just have to go to the bus stop para sumakay ng bus number 206. And it's going to be 15 minutes ride from Gion District to Kyoto Station. But before that, bago kami makasakay, lalakad muna kami ng 400 meters or 6 minutes papunta sa bus station. So, let's walk. And thank you Google Maps for your service. So ayan, lakad muna tayo. Medyo malamig. Ito yung bus stop guys. Oh. Kakaalis lang ng bus 206. Nakastop kasi yung stoplight kaya hindi kami pwedeng tumakbo eh. So in 8 minutes pa daw yung next bus. Or 7 minutes daw sabi ni Google Maps. So tayo lang, abis lang yung 7 minutes siguro. Okay, so abangan natin ng bus number 80206 or 86 pala. Ito pwede rin to love. Pwede rin to guys, 86 yan. Okay lang pala, kahit naiwan. So ito na ang bus natin. Ito na. Pinakalagay pa lang. Nauna sila sa atin. Alright, so dito tayo. So bus na tayo. Aabot tayo. Dalawang bus pala yung sasabi guys. Ayan. Bus 206 or bus number 86. Kung kita nyo. So, pupunta rin to ng Kyoto Station. Hi guys! Hindi ko na nandaan yung vlog sa Kyoto dahil na empty na yung battery ng GoPro saka ng phone ko. Pero right after Don Quixote, we decided na mag-ikot-ikot muna dun sa Kyoto Station. So, before that pala guys, so like what I've said kanina sa vlog, so if you wanna, enjoy Don Quixote, I suggest, kung pupunta lang din naman kayo ng Kyoto, doon na lang kayo mag-Don Quixote. Kasi yung Don Quixote sa Kyoto is just steps away from the station. And hindi pa siya masyadong matao, just like here in Osaka. And then, parang pareho, mas malaki yung dito sa Osaka, pero yung mga essentials din naman, nandun din naman sa Kyoto Station. Nandun yung mga chocolate na gusto natin. Yung relo nga, nakabili kami na worth 400 pesos lang yun, 999 yen. So, if you wanna enjoy Don Quixote by yourself, na konti lang ang tao, doon na kayo sa Kyoto Station. But anyway, right after that, ang ganda guys ng Kyoto Station. Tama nga yung nababasa ko na Kyoto Station is a destination in itself. So, ang laki-laki niya, ang ganda ng structure, ang ganda ng architecture. Tapos may mall sa loob, marami rin kainan. And then you can roam around. Kung maaga-aga nga lang kami, dun sa parang, may parang silang sky garden. So pag umakit kayo ng escalator, parang 5th floor or 6th floor na yun, escalator lang akitin nyo. Pagdating nyo sa taas, meron dong parang overlooking ng Tokyo Station. Ng Kyoto City. Tapos, maganda rin pagkagabi kasi meron sila dong parang hagdan na nag-i-illuminate siya. Meron parang may light show. Super, super ganda talaga dun sa Kyoto Station. Sabi ko nga, this is something na na mabalikan yung Kyoto Station and Kyoto itself. So, Kyoto is so far my favorite among the destinations that we've done here in Japan. So, in Kyoto, very chill lang yung vibe. Alam mo yun, yung mga station hindi ganun kalalaki, kaya hindi ka mapapagod, kakalakad, kakahanap ng exit mo. Alay dito sa Osaka, saka sa Nagoya. Osaka is good, Nagoya is good, but Kyoto is love for me. Ang ganda niya talaga, tapos live siya kasi pwede mo balik-balikan kahit napuntahan sa mga places. Meron kami mga hindi pa napuntahan sa Kyoto, like yung scenic train, yung Kumizudera Temple. So, sabi namin, sige, huwag na natin puntahan yan kasi nga, wala na rin time, gabi na rin. And para may babalikan kami sa Kyoto. So, ayun guys. So, end ko na to. Thank you for watching this vlog. And I hope you like and subscribe to our channel. And if you want to be notified for our new videos, please click the bell button. Bye!